باشد هر روز از ساعت 9 به وقت کویت در تهران با ما همراه باشید. می توانید صدای فارسی رادیو کویت روی امواج متوسط 311 متر فرکانس 963 کیلوهرتز دریافت کنید. تا فردا همه شما دوستان خوب را به خدا می‌سپاریم. پاینده باشید و خوشحالی با شکوه داشته باشید. Magaling hapon ng oras sa mga estado ng Kuwait ay ganap ng alauna ng hapon, alas 10 ng umaga sa oras ng GMT at ganap na alas 6 ng gabi sa Pilipinas. Ang pambansang awit ng estado ng Kuwait. Bismillahirrahmanirrahim. Kayo'y nakikinig sa Radio Kuwait Filipino Service sa 963 kHz sa medium wave at 93.3 MHz FM band. Ang Radio Kuwait Filipino Service ay sumasang papawid sa buong rehiyon ng Gulfo at maririnig sa timog silangang bahagi ng Asya sa 70,760 kHz at 16.77 meter band sa shortwave. Pakinggan ang laklat ng Quran at susundan ng pang-araw-araw na hadith. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم